Isang makabuluhang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Mahalaga ang tama at malinaw na paghatid ng impormasyon. Kung kaya, binuo ang programang ito para maging tulay ng pamahalaan at ng mamamayan. Dito ay on point natin hihimayin ang mga detalye na maaring may ibang kahulugan o konteksto para mas maipaliwanag natin sa ating mga kababayan sa mas mabisang paraan. Ako po si Assistant Secretary Kris Ablan mula sa Presidential Communications Operations Office. At ito po ang inyong bagong programa na tututukan ng punong-puno ng kaalaman, sumasalamin sa tama, maayos at may malinis na layunin. Ito ang FYI. Isa sa mga naging epekto ng COVID-19 ang pagkaantala ng pagbubukas ng klase. Ito ang siyang pinagsusumikapan ngayon ng pamahalaan na masimulan para hindi maapektuhan ang edukasyon ng ating mga kabataan. Sa ating kauna-unahang episode, tatalakayin natin ang mga impormasyon at datos tungkol sa kahandaan ng pangunahing ahensya ng pamahalaan sa aspeto ng edukasyon. Ito rin ang punong abala sa pagtiyak na dekalidad na edukasyon ang naibibigay sa bawat mag-aaral. Sabay-sabay natin alamin ang iba pang tungkulin ng government agency na makakasama natin ngayon. Panoorin natin ito. Makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Apat na salita na sumisimbolo sa pangunahing mandato ng Department of Education na makapaghatid ng edukasyon para sa lahat tungo sa isang pagiging ganap na mamamayan ng isang individual. Itinatag ang ahensya noong 1863 bilang Superior Commission of Primary Instruction. Sa paglipas ng mga taon at administrasyon, ang kasalukuyang Department of Education ay pinagtibay ng Republic Act 9155 o ang Governance of Basic Education Act of 2001. Kinakatawan naman ng kanilang attached agencies ang misyon ng ahensya na tungo sa patuloy na paglinang ng kalidad ng edukasyon. Samantala, ang DepEd ang nangunguna sa paggawa at pagpapatupad ng mga polisiya, plano at programa para sa sistema ng edukasyon ng bansa. Nasa ilalim ng pangangasiwa ng kagawaran ang lahat ng elementary at secondary education institution sa Pilipinas, mapa-public o private man. Sa pamamagitan ng pag-monitor sa mga ito, sinisiguro rin ng DepEd na kumpleto, sapat at dekalidad ang pagbibigay edukasyon ng mga ito sa lahat ng Pilipinong mag-aaral. At para on point natin mapag-usapan ng iba't ibang katanungan at usapin tungkol sa ahensyang ito, makakasama natin ngayon dito sa FYI ang isa sa mga opisyal ng DepEd. Hindi na siya baguhan sa public service dahil bago siya naglingkod bilang Assistant Secretary ng DepEd, siya ay nagsilbi na bilang Policy Specialist at Agenda Manager ng Senate Committees on Health, Peace, and Finance. Bukod dito, may background din siya sa Social Development, Public Policy, at Governance. Please welcome on FYI via Skype, DepEd Assistant Secretary for Alternative Learning System, Asec GH Ambat. Hello po, Asec GH, kamusta? Hello, Asec Kris. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito sa inyong programa. Mabuti naman, gaya ng karamihan sa atin na nasa gobyerno, pagod na pagod, pero hindi naman nagsasawa at hindi bumibitiw sa pagsisilbi sa bayan. Welcome po sa aming show, FYI. So, we'll start with our first question po, Asec GH. Kamusta naman po ang paghahanda ng DepEd sa pagbabalik eskwela ng ating mga mag-aaral ngayon taon? Asec Kris, simula nung tayo ay nag-lockdown, pinag-isipan na namin at pinagplanuhan na namin itong pagbubukas ng mga paaralan sa August 24. Binuo po namin ang tinatawag na Basic Education Learning Continuity Plan. Ito ay isang malinaw na framework, malinaw na plano na unang-una sa lahat, kinukonsidera nito ang health and safety of our teachers and of our learners. At pangalawa, ini-ensure nito na kahit na
sa pandemya, kahit na hindi pwedeng maging normal tulad dati, ang pag-hold ng mga klase ay magpapatuloy pa rin ang mga ito. So far, kahapon ang last day po ng ating enrollment at meron na po tayong naitala na nasa 20.5 million po tayo. It's a bit lower than what we projected for school year 2020-21 considering the pandemic, but nonetheless, natutuwa po kami na marami pa rin po ang nakapagpatala at marami pa rin po ang nagtitiwala sa kakayanan ng Department of Education at kakayanan din po ng gobyerno na buksan ang mga paaralan by August 24. So marami pong activities in the run-up to August 24, no? Nagkaroon na po kami ng Brigada Eskwela, Oplan Balik Eskwela, at patuloy po tayong makikipagkonsultasyon sa ating mga stakeholders, sa ating mga local government units, sa ating mga kapartner sa Kongreso, at syempre po sa ating mga magulang na magiging ka-close po namin this coming school year dahil antabayanan po nila kanilang mga anak sa susunod sa pagbubukas po ng ating mga paaralan. Alright, so despite the COVID-19 pandemic, all systems go po for DepEd. Second question po, Asec GH, nakita ng inyong ahensya ang pangangailangan na ipatupad ang iba't ibang mga learning modalities na akma sa ating sitwasyon ngayon. Ano po ang mga figures o statistics na hawak po ng DepEd ngayon tungkol dito sa particular na gagamiting modalities ng ating mga paaralan? Okay. Parte po noong ating enrollment, no, meron po kaming mga ipinamigay o pinamahagi na learner enrollment survey form. So tinanong po namin ang mga magulang at ang mga mag-aaral kung una, papasok ba kayo this coming school year? Ano ang preferred mode po ninyo ng pag-aaral? So inilista po namin doon kung ano yung mga available modes tulad po ng modular learning. Ito po yung i-deliver yung mga modules sa mga bahay po ng mga estudyante. Okay. Meron din po kaming in-offer na online distance learning. Right. Meron rin pong radio-based and TV instruction. Meron din pong blended learning. So marami po kaming mga ipinakita or in-offer na modalities of learning. At doon po sa learner enrollment survey form, sumagot po ang ating mga magulang at ating mga estudyante. At sa naging resulta po nito, napakarami po ang nagsabi na gusto po nila yung modular distance learning. Right. Opo. Kasama po yata ang PCOO dyan sa radio and TV learning, ang aming ahensyang PBS, Radyo Pilipinas, pati na rin po ang IBC at PTV. So, nakakatuwa po na meron po kaming existing collaboration po with DepEd. Pangatlong tanong po, Asec GH, mayroon po kayong existing e-learning platform na tinatawag nating Commons. Paano po ninyo nakikita nakakaagapay ito sa kasalukuyang learning modalities? Okay. Ang aming pong DepEd Commons ay inilunsad po namin ito nung pagkasimula ng pandemic, no, nung nagkaroon na po ng lockdowns. Ang original plan dito ay magkaroon ng big launching, but given the emergency, talagang nilaunch na po namin siya. Laman po nito ang iba't ibang mga learning resources, libro, module, mga presentations na pwede pong i-access ng ating mga learner at ng ating mga teacher at kahit ng mga magulang sa kanilang pagtuturo at sa kanilang mga pag-aaral. Ngayon po, ang DepEd Commons ay learning resource portal siya, pero in the future, no, we are planning na ma-expand po ito, ang use nito, na magkaroon po ng assessment. Kasalukuyan po ngayon, meron silang mga games, meron po silang mga access po to other libraries. At ang magandang balita po tungkol sa DepEd Commons ay libre po ang paggamit nito. Kumbaga, kahit wala po kayong load, ma-access niyo po ang mga learning resources na nandoon dahil tinulungan po tayo ng ating mga telcos at sinabi po nila para sa mga mag-aaral, para makapagpatuloy ng pag-aaral at pagkatuto, ililibre namin ang access dito sa DepEd Commons. And in the future, we are looking forward to having a complete learner management system kung saan, kumbaga, lahat ng online delivery, pwede silang mag-assess, pwedeng mag-kumpleto, check ng attendance, mag-submit ng mga projects doon po sa system na yon. Yung DepEd Commons po ba, Asec GH, ay website or app?
Ito po ay website. Nasa pwede niyo pong i-Google DepEd Commons at ililid po kayo doon sa website. Lalabas na Opo. siya, no? So, DepEd Commons, and then it will lead to the website po, and then rich database po siya, no? From K to 12. Ang dami po tayong mga learning materials doon. Opo, kumpleto po yan, K-12. Meron din po mga ALS learning modules doon. So, ito po ngayon ay ini-improve pa para po makasama yung tinatawag po naming mga self-learning modules na na-develop po for the upcoming school year. As you may know, before we have a lot of textbooks, but given the adjustments that we have to do in the delivery of education. Kaya po meron na pong mga dinevelop ang ating mga magagaling na teachers at supervisors from the ground na self-learning modules based on the curriculum. At makikita po natin to by August 24, naka-upload na po ito sa DepEd Commons para po ma-access po ng ating mga learners. Simula pa lang yan ng ating makabuluhang diskusyon. Sa aming pagbabalik, ang mga katanungan at opinyon naman mula sa ating mga kababayan ang bibigyang linaw sa sagot, opinyon at suhestyon. Dito lang yan sa FYI. Ano nga ba ang Freedom of Information? Ang executive order para sa Freedom of Information ay nagsasabatas sa pagbubukas ng mga pampublikong dokumento para sa lahat. Ang bawat Pilipino ay may access na sa mga talaan, dokumento, papeles, at datos para sa research ng gobyerno. Dahil sa FOI, makukuha mo na ang mga impormasyon mula sa gobyerno na makatutulong sa lahat ng Pilipino. Tumungo sa www.foi.gov.ph para sa karagdagang impormasyon. Nagbabalik ang FYI. Ngayon naman, dahil gusto natin napapakinggan ang boses ng mamamayan, sa ating next segment ay alamin natin ang mga suhestyon at opinyon ng ating mga kababayan tungkol sa ahensyang tampok natin sa episode na ito. Kaya tunghayan natin ang kanilang mga tanong, opinyon at suhestyon dito lang sa SOS. Magkakaroon pa rin po ba ng class suspension kapag po mayroong bagyo? So, hindi lamang po because of brownout, but because alam po natin sa Pilipinas na kapag bumabagyo ay humihina po yung signal, mapa-wifi man ito o mapa-data. Hindi po alam kung bakit, pero is there possibility na mag-suspend din ng classes, especially kapag online class, yung atin pong mode of delivery? Bubuo po tayo ng guidelines, no, para diyan sa ganyang mga scenarios, but of course, no, on a normal setup, pag may bagyo naman po, ang LGU magdi-declare na walang pasok. At sinasabi nga po natin, ang konsiderasyon po ng learning continuity plan, kung saan po nakapaloob ang iba't ibang learning modalities, ay ang kasiguraduhan at ang safety ng ating mga learners. So, kung bumagyo at kumbaga, kung natanggalan ng bubong or binaha yung lugar, definitely po, wala pong klase doon kahit online learning po kayo. Right. Magkakaroon po ng mga adjustments, a bit of tweaking, at magkakaroon po ng guidelines doon. Okay. And overall, no, sinasabi namin, it will still be the decision din sa mga ganito, no, kung may parents sila, kung wala talagang kuryente, anong gagawin natin? That's diba? right. So, yes. So, yun po yung sagot po doon na maglalabas ng guidelines, but of course, no, their safety would be number one. Kung binaha, wala pong pasok kasi wala po silang, safety po nila ang mauuna. Maraming advantages and disadvantages for other students yung online learning. Sana na lang po ay effective na ma-monitor yung progress naming mga estudyante sa learning modality ng paaralan namin. At sana may programs rin kami para ma-engage kami kahit nasa bahay kami.
Definitely for our learners, no, baka po kasi napi-feel nila kumbaga na disregard sila in this conversation of learning continuity plan. Pero po pinapabatid na po namin na in the first week or 2 weeks of the opening of classes, whether it's face-to-face, blended, online, magkakaroon po muna tayo ng psychosocial first aid na tinatawag namin. So, syempre gusto namin silang kamustahin. Kamusta ba kayo? Ano ba ang pakiramdam ninyo? Ano ang nakikita nyo? Are you hopeful? And in the hopes din na makapagbigay kami ng psychosocial support for all of them. In the first week or 2 weeks, we should be able to explain to them, sa mga estudyante, kung ano ba yung mga pagbabago ng school year na to, ano ang i-expect nila at ano yung pwede pa nilang gawin, even with this pandemic upon us, no. Yun pong sa pag-monitor ng kanilang learning, tinitrain po namin ang aming mga teachers para po mas maging effective sila kahit na distance learning siya, hindi sila nagkikita araw-araw or tipong 6 na oras sa isang araw, na ma-monitor po sila. Pwede po kasi dyan, sinabi namin sa mga teachers, pwede niyong kamustahin ng mga estudyante ninyo kung meron silang hindi naintindihan. Ite-text nyo sila. Mga ganun po na mga pamamaraan para po ma-feel naman po ng ating mga learners na hindi sila pinabayaan or hindi sila inabandon at parte pa rin po talaga sila. Meron pa rin po silang community na labas sa kanilang mga pamilya. Sana bawasan po yung tuition fee ng mga bata dahil po online class naman. Sa public school po, libre po ang pag-aaral. Meron po tayong no collection policy. Kaya po, sa nakita po nating mga datos ngayon, marami po ang lumipat from private to public schools. Apa. But nonetheless, no, with regard to sa hindi pagtaas, sa request na sana hindi magtaas ng tuition fee, patuloy po kaming nakikipag-usap sa ating mga private schools, sa mga owners of private schools. Gusto po namin silang matulungan na para pati yung mga teachers nila ay makapag-training dito sa blended learning, sa iba't ibang modalities at maka-catch up po sila. Ito pong marami po silang nire-request po kasi sa amin. Sinasabi nila, gina-justify din nila na baka hindi sila makapagbawas din ng kanilang tuition. Kasi take for example, ang mga library nila kailangan nilang i-digitize. So meron pong mga expenses pa rin kahit na online na. Kasi mga teachers sila magtuturo pa rin, magti-training pa rin. Right. But it's an ongoing conversation with the private schools sector. Hindi pa po tapos yan, but hopefully we will get a conclusion na magiging masaya po pareho ang ating private schools at ating po mga magulang na may anak sa private schools. Maraming salamat sa ating mga kababayan na nagbahagi ng kanilang opinion at suwestyon sa government agency na ating bisita. Kapiling pa rin natin si Asec Ambat sa ating on-point discussion at dumako naman tayo sa susunod na tanong. Ano po ang DepEd Digital Rise? Maaari po bang bigyan ninyo kami ng brief information tungkol dito at paano po ninyo ito nakikita bilang isang key factor sa new normal in education ngayon, yung DepEd Digital Rise? Okay. Ang DepEd Digital Rise ay parte po ito nung 10-point agenda ni Secretary Liling nung pumasok po kami sa Department of Education. Ito po ay isang ICT framework para po sa ating mga public schools. Nakikita po kasi natin na with the K-12 curriculum, ang K-12 curriculum po kasi tinuturo niya yung tinatawag na 21st century skills, namely life and career skills, effective communication skills, learning and innovation skills, information, communication, and media skills. Right. So, kinailangan po natin na kumbaga simulan ang proyekto ng Digital Rise kasi kung kayo po ay pumupunta sa mga public schools namin, no, meron po dito yung mga walang computers, wala po yung mga gadgets na kailangan para maituro yung skill ng information, media, and technology skills. Right. So, ang digital Rise, it will entail, number one, of course, no, we want to be able to teach our learners yung parte po yun, information, communication, and technology skills. Ito po ay kinakailangan na it will automate now na manual. So
ayaw po nating mahuli ang ating mga learners. Kaya po kailangan pati po ng digitalize ang delivery of subjects. Halimbawa po ang ICT subjects, media and information literacy skills, magamit ito at para po maging mas effective, maging mas employable sila in the fourth industrial revolution. Pangalawa pong component nito ay ensure trained and have the tools to teach ito pong mga skills na ito na kinakailangan for the 21st century. Kaya makikita niyo po ang meron po mga classrooms na talagang teknan. Wala na pong blackboard, equipment is called, pero iba na po yung ginagamit, hindi na blackboard. Meron din po yung open education resource na tinuturuan namin sila kung paano mag-access nitong mga learning resources na to at paano piliin kung ano yung tama, paano mag-decipher din ng mga materials and information na nakalagay doon. At of course, pangatlo, ensuring na meron pong mga tools at equipment na magagamit ng ating mga learners kasi mahirap naman pong ituro ang technology skills kung pong Manila paper ang gamit. So you have to be able to give the learners the gadgets. Kumbaga, in recent years, no, since 2016, marami na po kaming na ipamigay na laptop, na tablets sa ating mga learners. Sa ating mga eskwelahan po ngayon, marami na pong merong computer hubs na tinatawag because we do believe that we have to be advancing ito pong information, communication, and media technology skills. At ito po ay parte ng digital rise ng DepEd. At natutuwa po kami na sinusuportahan po ito. We said that we should be able to achieve all the goals that we've set in all the components of the digital rise by 2022. But with this pandemic, mukhang ito pong mga ICT, ito pong mga tech tools na kailangan po namin medyo na-accelerate ang aming pagtatrabaho para po ma-achieve ito because of the pandemic. Huling tanong po para sa inyo, Asec GH, paano yung mga estudyanteng hindi makakapag-enroll ngayong school year o darating na semester? Are there any programs that will help them to catch up on their academics? Okay, ngayong araw na to sinabi po namin na tatanggap po ang DepEd ng late enrollees until September. Nasa polisiya po namin ito na kahit hindi po kayo nakahabol sa period of enrollment, kung kayo po ay makaka-accomplish ng 80%, kung sakali no, na isang taon, 2 taon, hindi kayo makakapag-enroll dahil naghirap ang pamilya o may nagkasakit. And we do know the expenses for the hospitalization when you get infected with COVID is not small. Kumbaga, napakalaki ng gasto. So, if you will be faced with those situations na talagang that will deprive you of your chance to enroll in the next year, 3 years, ang Department of Education ay meron tinatawag na alternative learning system para po sa ating mga youth and adults din na kumbaga hindi po nag-drop out, hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Ito pong programa na to ay sinusuportahan at isa po sa mga priority legacy programs ng Duterte administration. Ito po ay parallel sa formal school. Kumbaga pati ang curriculum namin ay K-12 na, may learning modules, you will have your ways of being certified and gain your either elementary diploma or high school diploma through this program. And we also, kumbaga, kung ano yung tinuturo sa formal, ganoon din po ang matututunan ninyo, pantay na kaalaman, pantay na kakayanan through the alternative learning system. Yun po ay kung hindi po kayo makakabalik in the next year, 2 years, 3 years, meron pong programa ang gobyerno para sa inyo. Maraming salamat po, Asec GH. Any final message po for our viewers of our show? Una po sa lahat, nagpapasalamat po kami sa aming mga government partners tulad po ng PCOO, tulad po ng inyong opisina dahil through you, ang napakarami po namin mga programa ay naipaparating po namin sa ating mga stakeholders to the wider public. Nagpapasalamat po kami dahil natutuwa po kami dahil for this coming school year, hindi man po namin na-reach yung aming target number of enrollees. We are beyond 80% of our target at sinasabi po namin ito po ay kumbaga, it shows that the public trusts the Department of Education at ayan, paulit-ulit naman po namin sinasabi na education is not just the business of the Department of Education. It takes a village to educate
educate a child. Right. And for this coming school year, talagang matindi yung village. Kumbaga, private sector, donors, other government agencies, NGOs have come together to ensure that learning will continue amidst the pandemic, and that we will be ready for the challenges of the future, and that we will have a generation who are equipped, who are skilled to face the new challenges in the new normal na tinatawag po namin. So maraming salamat po, and samahan niyo po kami sa pag-open ng classes sa August 24, and we hope that we will be continue working with all of you as we battle, kumbaga itawid natin itong school year na to and the coming school years. We'll see new forms of partnership actually. Maraming salamat po, Asec GH Ambat ng Department of Education. Mabuhay po kayo and good day. Pundasyon ng isang progresibong lipunan ang dekalidad na edukasyon na patuloy na sinisikap ng pamahalaan na maihatid sa lahat ng ating mga kabataan. Kaya naman, kahit anong pagsubok o sitwasyon ang kakaharapin ng ating bayan, magsama-sama tayo at magtulungan sa pagsulong ng edukalidad. Nagpapasalamat tayo sa Department of Education sa pamamagitan ni Assistant Secretary for Alternative Learning System, GH Ambat, sa pagpapaunlak sa pulso ng taong bayan. Up next, comments and reactions ang ating pakikinggan mula sa ating netizens. Dito lang sa programang sumasalamin sa tama, maayos at may malinis na layunin, FYI. May nais ka bang malaman mula sa gobyerno? Madali lang sa FOI. May dalawang paraan, standard at online. Kung standard FOI, Step 1. Pagdatuhin ng request form at ibigay sa receiving officer ng ahensya. Step 2. Ipoproseso ito sa loob ng 15 to 35 working days. Step 3. May matatanggap kang mensahe kung kailan at paano mo makukuha ang request. Pwede ring mag-request online. Step 1. I-check sa website ang hanap mo. Kung hindi pa available, i-click ang Make a Request. Step 2. Makatatanggap ka ng email tungkol sa iyong request. Step 3. Dito mo rin matatanggap ang impormasyong hanap mo. Para sa iba pang detalye, pumunta sa FOI website. Ano, subukan na natin! Nagpapatuloy po ang FYI. Bisitahin naman natin ang mga nais ibahagi ng ating mga kababayan sa social media. Ano ang masasabi nila sa paghahanda sa balik eskwela ng DepEd ngayong taon? Let's read on dito sa Share Ko Lang. From Teacher Luis of Quezon City. In my opinion, it would be better to postpone or delay the school year. Instead of August, do it in January. We need to know and analyze thoroughly the shift in approach of teaching. We should also consider the welfare of our students. Hindi po kasi lahat may kakayahan mag-enroll. Kasi di pa sila nakakabangon. Di pa nakakahanap ng pambili for the gadgets that they're going to use. It's like we are rushing as if we are on a deadline. Hindi po biro itong shift na to na kahit kami pong baguhan na teachers na mas maalam sa technology ay nangangapa pa po. Nagkanda pagod-pagod na umattend sa webinars, it's actually draining din compared to face-to-face classes. Kung nais nyo maging parte ng aming programa at makialam sa mga napapanahong issue, mag-like, comment at share sa ating official page, facebook.com/FYI-PH-official. Layo ng ating programa na maitaguyod ang mas bukas na pamahalaan. Ating binubuksan sa publiko ang mga gawain, proseso at impormasyon ng iba't ibang ahensya. Sa pamamagitan nito, malalaman at mas mauunawaan ng mamamayan ang mga proyekto at programa ng bawat ahensya at mga nanunungkulan dito. Muli, maraming salamat sa pagsama nyo sa amin sa loob ng 30 minutong siksik at busog ng talakayan. Lagi natin tandaan, karapatan ng bawat Pilipino na malaman ang mahalagang impormasyon mula sa ating gobyerno. Ako po si Asec Kris Ablan. Hanggang sa susunod, stay safe.
Magsama-sama tayong muli dito lang sa FYI.